Hello everyone! Welcome back sa aking YouTube channel, and for today's recipe, tayo po ay magluluto ng iba't ibang Filipino dish. So una nating lulutuin is yung chicken curry. Ginamit ko pala is 6 pieces mixed cut na chicken. Una is ginisa ko muna siya para lumabas yung mga oil sa mismong chicken. Ilagyan ko na rin siya ng konting seasoning, black pepper at magic sarap. So medyo brown na yung chicken, ilalagay na natin yung mga spices. So nilagay ko is ginger, garlic at onion. So igigisa natin siya together with the chicken para mas masarap yung lasa ng chicken bago natin ilagay yung iba't ibang ingredients. So this is actually my own version. So sana nagustuhan nyo ang recipe ko. At nakakuha din kayo ng konting idea kung paano siya lutuin. So ayan, na-mix na natin yung chicken at saka yung spices. So this time, ilalagay na natin yung mga gulay, yung carrots at saka potato. I-mix natin para ma-mix yung lasa lahat ng gulay at saka ng chicken. So bali, nilagay ko pala na sabaw is Sprite. So, sinadya ko yung Sprite kasi mas masarap siyang pangtimpla. Nakaka-add siya ng flavor sa lulutuin natin. So, pagkatapos ay nilagyan ko na rin siya ng seasoning. Siyempre, yung seasoning natin is black pepper at saka magic sarap lang. Nilagay ko na rin yung curry powder. So, ihalo na natin lahat para ma-mix yung curry powder, yung mga seasoning at saka yung chicken. So next natin ilalagay is yung evaporated milk. Gumamit lang pala ako ng ordinary na evaporated milk. Ito yung pangdagdag na lasa ng ating chicken curry. Ito yung kukumpleto ng flavor ng chicken curry natin. So pwede din naman kayo gumamit ng gata kung meron kayong pure gata, or pwede din naman kayo gumamit ng kahit anong gata, yung kukumama. Pwede nyo rin yung gamitin. So yung yung ginamit ko is evaporated milk lang kasi mas masarap yung evaporated milk kesa sa sa gata. Kasi wala namang gata dito sa amin na yung pure. So ayan, luto na po yung first recipe natin, yung chicken curry. So it's ready to serve and ready to eat. So next recipe na lulutuin natin ay yung stir fry string beans. So ayan po yung mga ingredients na gagamitin natin. Una, maglagay tayo ng oil sa ating pan. At saka next is ilalagay natin yung mga seasoning. So bali yung seasoning na ginamit ko is garlic, onion, at saka siling haba. So bali, igisa muna natin yung pangsahog natin, which is yung chicken. Lagyan na din natin ng seasoning, black pepper, salt, at magic sarap. So, halu-haluin lang natin at i-set siya ng ilang minutes para maluto yung pangsahog. So, this time, luto na yung sahog natin. So, next na ilalagay natin ay yung string beans. So, yan yung gulay na ilalagay natin sa ating gisa ng mga sahog at saka spices. So, ihalo lang natin siya together with mga sahog at saka spices natin at saka mga seasoning para ma-mix yung flavor. So, bali yung additional seasoning na ginamit ko is oyster sauce at saka soy sauce. So, ito yung mga nagpapadagdag at nagpapakumpleto ng flavor ng stir-fry string beans natin. So, halu-haluin lang natin siya konti. At iset natin siya ng ilang minutes, mga 5 minutes, para maluto yung gulay. So, ayan, after 5 minutes, luto na nga yung stir-fry string beans natin. Ihalo natin konti yung gulay para ma-mix yung flavor niya. So, ayan, luto na siya. So, it's ready to serve and it's ready to eat.
we're done with our second recipe. Ngayon, pupunta na naman tayo sa next recipe na lulutuin natin, which is ang bihon gisado. So, bale, ito yung mga ingredients na gagamitin natin sa pagluto natin ng bihon gisado. So, now, let's start cooking. So, ayan, nilagyan ko ng oil yung pan at una kong ginawa is ginisa ko muna yung longgadog na i-mix ko sa lulutuin natin para ito yung pangdagdag sahog. So, set aside natin siya kasi mabilis lang itong maluto at para mas masarap din siya pag ilagay natin sa bihon natin gisa. Next natin gagawin is igigisa natin yung mga seasoning. Yung seasoning na ginamit natin, syempre, yung garlic at saka onion. At nilagyan ko din pala siya ng konting ginger, pampabango sa lulutuin natin. So, this time, isigigisa na natin yung pansahog, which is yung chicken. I-mix natin ng mabuti para ma-mix siya sa ating mga seasoning at saka sa mga spices natin. So, yung seasoning na ginamit ko dito is yung black pepper, salt, at saka magic sarap sa ating pangsahog para lalong sumarap yung lasa ng ating lulutuin. So, ayan, nilagyan ko rin pala siya ng oyster sauce. Ito yung nagpapasarap sa lulutuin nating bihon gisado. At next is nilagyan ko na rin siya ng soy sauce. So, ayan yung mga seasoning at mga spices na ilalagay natin sa ating lulutuin. So, pagkatapos natin magisa, i-add na natin yung water, hintayin na kumulo at ilagay yung bihon. So, ayan, bali yung bihon, hindi ko siya hinugasan kasi ayoko siyang siya watery. Yung usual kasi nakasanayan natin is ibababad muna natin siya sa water bago natin siya igisa. So, my version is hindi ko siya nilagay sa water, hindi ko siya binabad. Bale, maluluto lang yung yung bihon niya sa sabaw na niluto natin. Next is ilalagay na natin yung pansit canton. Ito yung imimix natin sa bihon. So, ayan, i-mix natin ng maayos para ma-mix yung bihon at saka yung canton. At hintayin natin na maluto siya para ilagay na natin yung mga gulay-gulay. So, ayan, na-mix ko na ng maayos yung canton at saka yung bihon. At this time, ilalagay na natin yung gulay. So, bali nilagay ko is yung carrots at saka cabbage. So, yan lang yung gulay na nilagay ko. Actually, marami pa dapat siyang gulay na ilalagay kaso medyo magastos na siya. So, anyway, simple recipe lang naman yung niluluto natin. Mga lutong bahay lang naman siya. So, hindi siya ganun ka super special yung mga sahog niya. Pero, I'm sure it's so yummy and it's so tasty. So, ayan, imimix na natin yung mga gulay sa bihon at saka sa canton para maluto yung gulay natin together with our pancit canton. So, mix lang natin ng maayos hanggang sa ma-mix siya. Bali, yung niluto ko na bihon gisado is good for 5 to 7 person. So, lang yung ginamit ko, 1/4 lang na bihon at saka 1/4 lang din na canton. At saka yung mga seasoning at mga spices niya, nasa sa inyo na yan kung gaano kadami yung ilalagay ninyo. Sa seasoning, kayo na naman yung magtatansya at saka sa mga gulay na i-mix ninyo, kayo na rin naman yung magtatansya kung ano naman ng mga gulay na gagamitin ninyo na pansahog. So, this time, ilalagay na natin yung longgadog or longganisa na ginasa ko from the start. So, sinadya kong lagyan siya ng longganisa or longgadog para to add flavor sa ating bihon gisado. Kasi nga, hindi naman siya marami. Sobrang marami yung sahog niya. Kaya nilagyan ko na lang din siya ng longgadog. So, ayan. Luto na yung bihon gisado natin. Pero, imimix muna natin yung longganisa sa bihon para ma-mix lahat ng flavor at seasoning at lahat-lahat sa ating niluluto na bihon gisado. So, ayan. Nakikita nyo naman na super sarap niya. Kahit konti lang yung nilagay natin ng mga sahog, makikita nyo naman na it's very colorful and it's so yummy and tasty.